Puri kayo mga langit sa Diyos na sa inyo'y lumikha. Puri kayo sa Panginoong Diyos lahat ng sang tinakpa. Nagusiawit kayo at siya'y pagdangal magpakailanman. Sa ngala ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin yung lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat inaamin ko sa mga pangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid. Lalo ba ako nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahala Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel, mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan para mo ng awang ilayo sa amin araw-araw ang lahat ng mga sumasalungat sa amin at humahadlang lang upang ang aming buong katauhan ay magkaroon ng kalayaan para kusang sundin ang iyong kalooban sa pamamagitan ni Hesus Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan amen magsiyupo muna lahat Pagbasa mula sa aklat ng karunungan. Pagkat ang tao'y hindi nilikha ng Diyos para mamatay, kundi para maging larawan niyang buhay. Ngunit dahil sa pakananang ng Diablo, nakapasok ang kamatayan at ito ang kahihinatnan ng mga napailalim sa Kanya. Ngunit ang mga matuwid ay nasa kamay ng Diyos. At di sila makararanas ng kauntimang pahirap. Sa akala ng mga hangal, ang mga tuwid ay namamatay. Iniisip nilang ang kamatayan ay kapahamakan. At ang pagpanaw nila ay tuluyang paglaho. Ngunit ang totoo, sila'y nananahimik na. Bagamat sa tingin ng tao, sila'y pinarusahan. Ngunit ang totoo, sila'y nasa buhay na walang hanggan. Ang kaunting pagtitiis nila ay tutumbasan ng malaking pagpapala. Napatunayan ng Diyos na sila'y karapat dapat. Sila ang kanyang sinubok tulad ng ginto sa tunawan. Kaya't sila ang tinanggap niyang parang, parang handog na sinusunog. Pagdating ng Panginoon, para gantimpalaan ang mga banal, magniningning silang parang ningas ng nagliliyab na dayami. Sila ang namamayani sa mga bansa at daigdig. At ang Panginoon ang magahari sa kanila magpakailanman. Ang mga nagtitiwala sa kanya ay nakauunawa sa katotohanan ng kanyang pamamaraan at ang naging tapat sa kanya ay mamumuhay na kasama niya sa kanyang pag-ibig, sapagkat siya'y mabuti at maawain sa kanyang mga hirang. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Panginooy aking pupurihin, sa pasasalamat di ako titigil. Aking pupurihin kanyang mga gawa, kayong mga naaapi, makinig, matuwa. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Kinukupkup ng Diyos ang mga matuwid at ang taguhin nila'y kanyang dinirinig. Nililipol niya yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Agad dinirinig daing ng matuwid. Inililigtas sila sa mga panganib. Tumutulong siya sa mga nasisiphayo. Ang walang pag-asay hindi binibigo palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Magsitay na po ang lahat. Hallelujah. ang sa akin nagmamahal tutupad sa aking aral amat ako'y mananahal ah Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ng Panginoon, Ipelagay natin kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kaniya, Halika at nang makakain ka na. Hindi. Sa halip ay ganito ang sinasabi ninyo. Ipaghanda mo ako ng hapunan. Magbihis ka at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka, pagkakain ko. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang inuutos sa kanya? Gayon din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng inuutos sa inyo, sabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan. Tumupad lamang kami sa aming tungkulin. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Magsiyo po muna lahat. Magandang umaga po sa lahat. Kami mga aliping walang kabuluhan. Aliping walang kabuluhan. Kahit na nagawa mo na ang lahat ng bagay, nagawa mo ng maganda ang resulta ng mga bagay, tayo pa rin ay aliting walang kabuluhan. Tinupad lang natin ang ating tungkulin. Maaaring sa Ebanghelyo ngayon, iniyong mapapansin ang relasyon ng alipin at Panginoon. The Master and the Servants. At alam natin sa ating uh, sigurong mga nababasa o naririnig na ang Master at Servant ay magkaiba ng tungkulin. Sa pagkakaiba nila ng tungkulin, magkaiba rin ang kanilang karakter. Di po ba? Ang alipin, ine sa isang alipin o servant ang maging humble, maging obedient, at maging submissive. Whereas, ang master ay may karakter na ano? Cruel. Di po ba? Salbahe matapang at mataas. Ito yung kaibahan ng dalawa. At sa Ebanghelyo, ipinakita ng poong Jesus na sa Reno kung ano ang dapat gawin ng isang alipin at kung ano ang dapat gawin ng isang master o puno. Pero sa dulo, kaniyang sinabi na tayo ay mga walang kwentang alipin. Bakit? Sapagkat isa lamang ang ating master. Isa lamang ang ating puno. Isa lamang ang pinakamataas. Walang iba kung hindi ang Diyos. At si Jesus sa kaniyang pagiging tao, ay sumunod sa kalooban ng Diyos taking form of a slave. Hindi ba't niyakap niya ang pagkaalipin at siya ay namatay sa krus, sumunod hanggang kamatayan. Si Jesus bilang master ay hindi nagpakita ng cruelty, hindi nagpakita ng kasamaan, hindi nagpakita ng kataasan. Bagkus, nagpakita siya ng obedience o pagiging masunurin. Oo, pagiging masunurin hanggang kamatayan ipinapakita sa ating lahat na ang ating ginagawa ay hindi dapat magbibigay sa atin ng pagiging mapagmataas anumang bagay ang ating magawa o maaccomplish. Dahil at the end of the day, lahat tayo Walang kwentang alipin at walang kabuluhan ang lahat kung hindi ito naaayon sa kautusan ng Diyos. Ang basis ng pagiging alipin ay ang sumunod 100% magtiwala 100% sa pag-ibig at awa ng Diyos. Mataas na ang inaral mo, walang kwenta sa Diyos. Naging pari ka na, walang kwenta sa Diyos. Mayaman ka, nakapag-donate ka ng sampung kampana sa simbahan, walang kwenta sa Diyos. Nagsimba ka? Nag-abuloy ka ng 1,000? Walang kwenta sa Diyos. Bakit? Kung ito'y hindi nakasalalay sa pagsunod at pag-ibig ng Diyos sa ating ginagawa. Marahil, ugali na nating magmagaling sa Diyos. Magaling ako. Magaling akong nanay. Magaling akong tatay. Magaling akong manggagawa sa simbahan. Magaling ako. Walang silbi o walang kwentang alipin. Sapagkat anytime pwedeng kunin ng Diyos, pwede tayong mamatay, at ang lahat ng accomplishment na yan, mawawala ng kwenta kung ito ay hindi nakaayon sa pag-ibig at pananampalataya sa Diyos. Baka ang accomplishment na meron tayo ay nagdadala ng kayabangan kesa sa pagiging humble o payak. Ang salita ng Diyos sa araw na ito ay nagbibigay sa atin ng paglilinaw na lahat tayong sumusunod sa Kaniya ay alipin at ang alipin ay nakikinig sa Kaniyang Panginoon. Huwag nating itaas ang ating sarili more than God dahil nakatatakot na itaas ang sarili na mas lagpas pa sa karunungan ng Diyos. Huwag tayong magmagaling. Huwag tayong magbanal-banalan huwag tayong maging mayabang bibigyan ko kayo ng isang halimbawa sa isang lugar kung saan ako nagmisa oras ng communion Ayaw niyang mag sa kamay. Gusto niya sa bibig. Pandemic. Tanong niya sa akin, Nagpapak-communion po ba kayo sa bibig, Father? Hindi po kasi pandemic sa kamay po pwede umalis siya hindi nag communion ano pong tawag doon pride mababago ba ng kapangyarihan ng tao kung magcommunion ka sa kamay o sa bibig ang kapangyarihan ng diyos Mababago ba dahil gusto ko sa bibig na yung tinapay ay naging katawan ng Diyos? Sa sarili mong pananaw, walang kwentang alipin. Itinataas mo ang sarili mo kesa sa Diyos. Pinili na nga ng Diyos ang tinapay na pinakamababang uring pagkain ng tao para madaling kunin, madaling lapitan, madaling kainin. Pero ikaw, gusto mo luluhod ka at kailangang ilagay ng pari sa iyong bibig dahil iyon ang iyong paniniwala. Hindi na po magbabago. Ang kapangyarihan ng tinapay sa kapangyarihan ng taong palalo at walang kwentang alipin dahil mali ang iyong pananaw pandemic pinagbabawal at binigyan tayo ng kaisipan binigyan tayo ng karunungan ng Diyos para i-apply mo yon sa mga sitwasyong dapat mong unawain. Pero hindi mo inunawa sinong tinanggihan mo. E di yung Diyos because of your pride. Dahil ayaw mong masunod ang gusto mo. Sa kaduluhan, tayo'y mga aliting walang kabuluhan. Hindi madadala ng yabang, hindi madadala ng yaman, hindi madadala ng anuman ang lahat ng ating accomplishments sa langit dahil pagharap natin sa Diyos kung hindi tayo sumusunod sa kaniyang salita at sa kaniyang pag-ibig ito pa rin ang ating daratnan na tayo ay walang kabuluhang alipin. Manatili po tayong mapagpakumbaba sa harapan at kapangyarihan ng totoong Panginoon, ang ating poong Jesus na Sareno pagpalain tayo ng Poong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Minamahal mahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa ating Amang nasa langit upang matularan natin si Kristo na kaniyang anak sa diwa ng paglilingkod na may pagmamahal. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ang Papa, mga obispo at mga pari, naway maging tapat sa paglilingkod ng may kasipagan at dedikasyon sa kalipunan ng mga sumasampalataya. Manalangin tayo. Ama, panatiliin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ang mga pinuno ng ating lipunan, naway maging tunay na lingkod, na may kasipagan sa pagsasakatuparan ng kabutihang pangkalahatan kaysa unahin ang kanilang sariling pakinabang. Manalangin tayo. Ama, panatiliin mo kami sa paglilingkod sa iyo tayo naway lumago sa ating pagsusulong ng katarungan at pag-ibig sa pamamagitan ng ating lubos na paglilingkod sa kapwa sa bawat araw ng ating buhay. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ang mga nagbibigay ng paglilingkod sa mga may sakit, naway sumaksi kay Jesus na siyang lingkod ng lahat. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa pagdalingkod sa iyo. Ang ating mga tapat na yumao, naway biyayaan ng ating banal na guro ng makalangit na gantimpala para sa kanilang mapagmahal na paglilingkod sa lupa Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Panginoong Diyos, tulungan mo kaming maglilingkod sa bawat isa kasama ni Jesus na aming Panginoon ngayon at magpakailanman. Amen. Magsipo muna lahat. Handog namin sa iyo Ama Ang tinapay at alak na ito Handog ng bayang umaasa sumasambat nagmamahal sa iyo Handog namin sa inyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa sayo Tumayo na po ang lahat. Manalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa mga kamay sa kapalihin niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang paghahain ng mga natitipon dito upang ang aming ginaganap na pag-aalay ng sarili ng anak mo ay aming pakinabangan sa kaniyang pamamagitan kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kamiring ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kitaasan, pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sa kitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banalang kalaob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiisang ko sa loob na maging handog. Hinawa ka niyang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inebot niya kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan amen sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos ipahayag natin ng lakas loob Ama namin, sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin sa nangkakasala sa amin at huwag mo kami pahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang karyaan at ang kapangyarihan ng kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging laging sumainyo'ng lahat at sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. For the earning, Diyos, sinagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. For the earning, Diyos, sinagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. For ng in Diyos, tinagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalubas sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito si Jesus ang tunay na aliping sumunod hanggang kamatayan. Ito ang kordero ng Diyos sa nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng Amen Pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malisarapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Adios, mamá, ma papá, nada. Ah. O Diyos, ikaw ang aking kaligtasan na sa'yo Aking kalwalagian Ikaw Ang aking muk at ang gula sa Dios naman mapap. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2020 po ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay ng 80 pesos may karagdagang discount sa bulk orders. Available pa rin po ang ating mga all-souls envelope sa mga nagdanais, maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Sulat lamang po mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sa mga kabilang buhay na. At sa buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, wiwis po ang lahat ng banal at tubig. Pinakikiusapan ang lahat ng manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanaw naming utang na loob ang banal na pakikinabang at iniluluhog namin ang Espiritu Santo ay mag-umapaw sa kalooban naming kayang tinitigib ng iyong kadakilaan upang ang iyong kagandahang loob ay manatili sa amin palagian sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin. At kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila na ay silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Himuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nilang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat, Salamat sa, sa, Diyos. sa Diyos. Nuestro Padre Jesus na sareno Sinasamba ka namin Pinipinto ka namin, Aral mo'y aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, Iligtas mo kami sa kasalanan, Ang krus mong kinamatayanan ay, sa gisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarangal ka namin Nuestro Padre Jesus Nazareno Nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal ka Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulwalhati